morning you guys! Welcome back uli dito sa ating channel. Kasi ngayong araw na to is maganda yung panahon, kaya magpahangin tayo sa dagat guys. Kasi ilang days din na tayo naburo sa bahay. Kaya kailangan natin i-expose yung beauty na wala namang beauty. So yun guys, andito tayo ngayon sa Brighton Beach. Usually doon ako sa kabila guys, sa may private island ko. So ang daming nagsusurf doon at saka wala akong maparkingan. So ay sabi ko ay nakakadismaya. So sabi ko dito na lang ako sa mga napaliguan ng marami. So tara na guys, follow me. So yan guys, nandito tayo pero hindi ako mag-video dyan guys kasi ang daming bata. Alam nyo naman guys, masyadong stricto ngayon yung YouTube. Ay yan guys oh. Ang lamig ng hangin. Color ka. Usually this week guys, whole week maganda yung panahon. Yung range ng weather is 17, 18, 20, something like that. So mas maganda-ganda kaya ngayon Sunday, maraming pamilya na pumupunta dito, nagpipiknik at saka yung mga bata naglalaro-laro. Hindi siya pala guys, low tide siya at the moment kasi makikita mo na yung tubig hindi hanggang dito kasi usually yung tubig hanggang dito yan guys. So doon tayo sa mga bato-bato para makapag-picture tayo guys. So ito guys yung looks kasi bato-bato yan. Kasi usually guys, hindi mo to makikita yung bato-bato pag nag-high tide. Kaya dapat sana pupunta ako dun sa taas. Akyat nga tayo guys. Akyat. Akyat baba. So, dahan-dahan lang kasi baka mamaya madulas tayo at saka mabagok yung ulo natin. Mag-dead on arrival tayo. Itsos! Akyat pa mo. Yan. Pwede din palang umakyat dito. Dahil lang ha. Hala, sige akyat. So ito, ang view dito, ang ganda. Wow. Diba guys? Nasa taas na tayo ng bundok, charot. Doon maganda din oh. Dinala ko talaga guys yung tripod ko kasi siyempre sino naman ang kukuha ng picture sa akin, di ba? Wala. Ako lang din naman. Oh, ayan. Sunday be like. Sunday, nagsariling sikap. Okay guys, sandali lang. See you soon. So ayan guys, dito muna tayo nagtambay-tambay sa dagat. Kasi na pala, launa na ng hapon. Grabe. So yung maririnig niyo yung ingay ng dagat kasi yung harap natin is dagat. So iyan guys, kita ko sa inyo. Kitang-kita. So ito naman yung front natin is bato-bato. Guys, linggo kaya maraming family size na pupunta dito. Kaya yan. Sulitin. Kasi bukas hindi natin alam na yung weather is baka babagyo na naman uli. Maganda talaga dito guys. Sabi ko nga sa inyo, usually doon ako sa kabila. Kasi walang tao, walang sagabal. Pero today, dito yung place na pinapaliguan ng tao kasi may mga guard, coast guard at saka mga life-saving guard dyan. Lahat ng mga guard nandyan. Bodyguard, all guard, safeguard nandyan. Joke lang. So yan guys. Nice one guys Blue yung sky. Bukas maganda din yung araw. So kaya baka bukas, nandito na naman tayo uli. Pero pupunta ako ng town guys kasi may inutos si sir sa akin at saka may pinabili sa akin at saka mag-grocery din tayo. So I will see you soon guys. Enjoy! So yun guys, gugura na tayo kasi tapos na yung pictorial natin at saka gala dito sa may bato-bato ng dagat. Bit-bit ko pa talaga yung bayong at saka yung tripod. Kasi di ba sabi ko, wala naman pipicture sa akin, ako lang din naman. Kaya ang daming langoy-langoy dito sa kadagatan, sa
Kasi nga, family day, Sunday. Kaya maraming kiddos. Kaya wag na lang natin silang ibibideo kasi baka mamaya ma-award tayo ni Lolo Whitey. So, heading back to my car. Nagsisimula na siya guys mag high tide. Personally lang ha, magbibideo muna tayo para makita nyo yung aking outfit of the day. Outfit of the day. May ganun. May outfit pa si madam na nalaman. Dito yung ocean view, di ba? Napakita ko na sa inyo ilang beses. So, ito naman yung aking outfitan. Sandali lang po. Kasi hindi naman kayo nagmamadali. So, ito siya guys. So guys, nasin nyo na yung aking outfit. So yun, gogora na tayo kasi hapon na. Baka biglang pumunta yung alon dito. At saka malus yung ating ang ating beauty. Charot, wala na tayong beauty. Assuming si Yaya nakalabas ng naka day off si Yaya. Yaya, day off time. Naiihi kasi ako guys, kaya gugora tayo. May toilet naman doon sa kabila. Kaya yan, pabasa, wag na natin video-videohan to kasi maraming mga kiddos nga, sabi ko. Magpapa-high tide. Pero yung tubig, pumupunta dun sa dagat. Ilang days din kasi ako busy guys, at saka sa bahay. Busy, at saka kahapon, ang lamig ng panahon. Parang autumn, na siya, feel. It's like, pero today, yeah, nakalabas na. So ito naman yung ocean view, wag lang natin punan yung mga bata. Kaming nagsusurfing doon sa kabilang guys, sa kabilang bundok. So ito yung ocean, wag na natin banda doon videohan kasi may mga kiddos, pati seagulls naliligo din. Ayan dyan, sana umakyat ako doon, no. Minsan hindi ka kaya makaakyat doon pag high tide guys, kasi yung high tide hanggang dito. Yan, hanggang dito yung high tide. So lucky today, it's not high tide. Hala guys, tingnan nyo guys, pinapak ng mga birds yung pagkain ng mga naliligo. Hala, pasaway talaga. Ayan kinain niya yung yung cake na ubos. Nila, pinagpistahan. Hala nyo, lagot kayo sa may-ari. Mga bird kayo ha, mga pasaway kayo ha. Grabe. Guys, yung mga bird nga, yung mga seagull, nilapang nila yung pagkain ng mga taong naliligo doon. Ayan, binuksan talaga nila yung Tupperware guys, as in. Kaloka tong mga seagull na to, mga walang patawad. Walang patawad sa mikrobyo, mag-safeguard kayo. Charot. Safeguard. So ayan guys, wala, pinagpistahan talaga nila guys, as in. Ayan, wala kayong patawad sa mikrobyo. Mag-sanitizer kayo. Saan ako dadaan? Nawala na tuloy ako, charot. Dito guys is nagha-high tide na kasi hapon na nga, 2 o'clock na ng hapon. Usually doon talaga ako guys sa taas. Kasi inutusan ka ni sir. Kung saan ka pa lumibot, Yaya. Sana yung pinabili ni sir. Blue sky pa rin kanina. Doon ako sa kabila, masyadong sunny. Tapos bigla na lang nag-cool down ang weather. Wala nang weather, wala nang paglagyan. Guys, gugura na tayo kasi baka hindi na tayo makababa dito kasi tingnan nyo, nag-high tide na. Hindi ko alam kung saan ako dadaan. Ayan, akyat-akyat pa kasi dito. Ngayon, hindi na marunong bumaba. So, yan lang. Doon yung car park. So, babaan na portion. So, yun guys. If you like this video, please subscribe and like to my channel. Pakiclick na rin ng notification bell. That way, updated kayo sa mga i-upload ko dito sa aking channel. Thank you guys for watching and have a good one. Happy Sunday. Bye!